Bukas ako ay papasok na sa border ng California. Sa California, ang trailer restriction ang sa tandem ay dapat nakaset, no, bago papasok sa California, kasi ang California ay kakaiba ang trailer settings. According sa license manual ko dito, sa manual nyo rin may kopya dyan. Ang California ay California maximum distance from kingpin to center line of rearmost axle is 40 feet. So from kingpin, yung nakalock para mahila ang trailer, 40 feet. Yung 40 feet na yon ay dapat inline siya sa center of rear axle, yung axle sa likod. So nung ako ay nag-depart sa Toronto 4 days ago, sinet ko siya sa California settings. Hi guys, inadjust ko ang tandem California setting kasi pupunta ako ng California. Ang California state ay may iba na ruling sa tandem settings. Tapos tinimbang ko para malaman ko kung ako ba ay legal. Malaman ko na hindi siya overweight, no? Over doon sa 34,000 pounds sa tandem, tapos sa drive. Pounds, I will do it in my app. Alright, sounds good. Go ahead, come on. Nung tinimbang ko, ang trailer ko ay 32,000 pounds. Ang drive dito sa tractor ay almost 30,000. Mas mabigat ang trailer. Mas mabigat siya. Hindi ako comfortable na i-drive siya mula doon hanggang dito kasi parang sumasayaw. So, ang ginawa ko lang, after ko natimbang, after ko nalaman na ako ay legal sa California, binalik ko ang setting sa Canada setting, which is yung 41 feet nasa center sa in between axles. So dinrive ko siya hanggang dito kasi yung Canada setting ay pwede siyang magamit doon sa mga states na dinaanan ko, sa Michigan, sa Indiana, sa Illinois, Iowa, sa Nebraska, Colorado, Utah, Nevada. Pero bago ako papasok bukas sa California, dapat ang trailer tandem ko ay ayon na sa California setting. So kanina inadjust ko, ipapakita ko sa video. Ito, i-pull natin to para ma-release tong lock. Yan, o, na-release siya. Ito yung 40 ito. So center siya sa axle. Nakalak.
Yun, nakalock. Ayos, nakalock yung mga pin. Ito oh, 41 to 40. Ito. 40 to. Ayun, yung 40 feet from Kingpin. Kingpin is yan. Yung nakaungot niya is nasa rear, center rear axle. Ako ay legal na sa California. So yung drive ko gumaan. Kanina 60 PSI yan. Ngayon naging 50, 55 something. Basta sa cut scale 30,000 pounds ang drive ko ngayon. Tapos ang trailer ay 32,000 pounds. Mabigat sa likod. Importante yan na legal tayo per state. Pare-pareho lang ang ibang states. Ang Canada, all Canada, yung 41 feet from Kingpin ay ang maximum niya nasa in between axle, front and rear axle sa trailer. Sa California lang ang iba. Ngayon nasa California settings na ako. So yung ibang mga trailer naka California na rin. Yan oh. Yan. Tapos doon, yun, naka California na yan. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo. Bye. Dapat mga driver no, alam ang mga trailer restrictions. May kopya naman kayo dito sa licensing manual nyo. Every truck may licensing manual. Kaya importante yan para hindi tayo matikitan.